So hello guys, dito tayo sa app na to. Dito ko ginawa yung mga intro ko. Oo, mga intro. Sa tuwa ko, 3 yung nagawa ko intro. Ito yung una. Ito yung pangalawa. Tapos yan yung sa pinakalas niya pag natapos na yung video ko. Tapos yan yung pangatlo. Ngayon, papakita ko na kung paano ko ginagawa. Piliin natin yung 16:9. Then, click the media. Tapos, pili tayo ng background. Pili kayo kahit anong background yung gusto nyo dyan. Ang gawin na lang natin example is yung katulad ng nasa intro ko. Yan, nakapili na tayo. Then, click the layer, tapos media. Pili naman tayo ng gagamitin natin na picture. Pag nakapili na kayo na bahala mag-adjust dyan guys. Tapos pili ulit tayo na isa pang picture. Click layer again and then media. Adjust ulit guys. Kayo nang bahala diyan. Na-adjust nyo na, click in animation. Pili ka kung paano mo gusto papasukin yung picture. Madami ditong pagpipilian. Pili ka lang. Try natin yung slide right. Yan. Tapos, yung bagal o bilis ng pagpasok ng picture. Tapos, click mo yung pangalawang picture. In animation ulit. Tapos, pipili ulit tayo. Ganun ulit. Yung katulad ng ginawa natin sa unang picture. Tapos, okay. Tapos, click mo ulit yung first picture. Out animation naman tayo. Katulad lang din to nung in animation. Ito nga lang kung paano mo wawalain yung picture sa screen. Pili ka lang ulit. Pag nakapili ka na, yung bilis o bagal naman. Tapos, yung second picture naman. Ganun ulit, same routine. Click nyo yung play. Tingnan natin ang kinalabasan. Pag okay na kayo doon, click layer ulit. Tapos, text. Ilagay naman natin yung pangalan ng channel. Tapos, pili kayo ng font para dun sa name ng channel nyo. Kung anong ginawa nyo kanina sa picture, ganun din yung gagawin natin ngayon sa pangalan ng channel nyo. Pipili ka kung slide right, slide left, tapos bilis o bagal ng pagpasok ng letter.
Then, kayo nang bahala kung gusto nyo lagyan ng design yung pangalan ng channel nyo. Click nyo yung play, tingnan mo yung kinalabasan. Pag okay na, click mo ulit yung layer, tapos media. Susunod natin yung green screen subscribe button. And then, download ko sa YouTube. Wala yung green, click nyo yung chroma key. Tapos, adjust nyo lang para yung subscribe na lang yung makita. Tapos, mawala na yung green. Tapos, gagawin ulit natin yung in animation tsaka out animation. Tulad lang din siya nung sa picture tsaka sa pangalan ng channel. Last part na tayo sa audio. Click mo yung music assets, doon mo makikita yung mga download mo galing SFX assets. SFX assets, pwede mong i-download yung mga free para mailagay mo siya sa video mo. Pwede mo rin i-adjust yung volume niya, lalakasan mo, kaya hinaan. If ever na mag-voice over ka, pwede mo siyang hinaan para kahit nagsasalita ka, may maririnig pa rin music. Sakto lang na music, yung hindi masasapawan yung boses mo. Then, yun na yun guys, may intro na kayo. Thank you for watching!